mag-enroll para sa school year 2020 to 2021. So as we all know, because of COVID-19, ang school year 2020 to 2021 ay magsisimula sa August 24, 2020. At ang ating enrollment ay gaganapin simula June 1 hanggang June 30, 2020. So paano nga ba tayo makaka-enroll sa mga eskwelahan na nais nating pasukan ng ating mga anak? Narito po ang ilang mga paalala. So, enrollment for school year 2020 to 2021 shall primarily be administered remotely. Ibig sabihin po, wala po tayong magaganap ng face-to-face enrollment or wala pong sino man ang pupunta sa mga eskwelahan para magpa-enroll. Ang lahat po ay gaganapin or gagawin sa pamamaraan na hindi tayo mag-face-to-face gaya ng social media, gaya ng mga messenger, telephone, or even yung mga email. The first 2 weeks shall completely be remote enrollment where there will absolutely be no face-to-face. Schools shall exhaust all possible means for remote enrollment, and should physical submission of enrollment forms still be necessary, it will be done in coordination with LGUs in the 3rd week of enrollment period. So, sa unang 2 linggo ng enrollment po, ay wala pong magaganap ng face-to-face. Inuulit po natin. Ngunit, sa ikatlong linggo ng enrollment, ay maaaring magtayo ng booth o kiosk ang mga paaralan, katulong o kaagapay ang mga barangay or ang ating mga LGU upang maabot yung mga magulang o mag-aaral na hindi nakapag-submit sa online or sa pamamagitan ng pagtawag. Meron din po tayong tinatawag na Learner Enrollment and Survey Form na kailangang ipasa sa eskwelahan o sa dating advisor ng ating mga anak. So for the learners already in the system, teachers will contact their students from the previous year and encode server information in the LIS or Learner Information System. Kung ang inyong mga anak ay nakapasok na or naka-enroll noong nakaraang taon sa eskwelahang yun, ay maaari niyong kontakin ang kanilang mga advisor upang doon ay magbigay tayo ng mga impormasyon na kakailanganin sa Learner Enrollment and Survey Form nang sa ganon ay ma-encode nila kayo sa Learner Information System at makonsider na enrolled. Meron naman po mga focal person for enrollment na naka-assign para sa kindergarten, transferees, balik-aral at sa mga ALS learners. Dahil wala po silang makukontak na mga previous advisor. Ang mangyayari po ay kukontakin nila ang mga focal person sa bawat paaralan. So, paano kami makakakuha ng mga data na hindi naman tayo nagkikita-kita? Again, maaari ito sa kaparaanan ng pagtawag or phone calls. Kung wala po talagang internet, maaari pong tumawag sa mga number sa mga eskwelahang nais niyong pasukan. Ganun din po, maaari din po kayong makipag-communicate gamit ang SMS or messaging, at pwede rin po kayong mag-email or Facebook Messenger, ganun din po ang Viber or yung mga WhatsApp na application. Halimbawa sa ikatlong linggo ay napag-desisyon ng magkaroon ng booth or kiosk sa mga schools in coordination with the LGU, ay kailangan po natin i-observe ang social distancing at ganun po na meron din po tayong suot na mask. So, ano po ba ang instruction sa ating mga magulang? Ito po. Parents of incoming grades 1 to 12, learners will be contacted by their previous advisors for remote enrollment. However, to expedite the process, parents, guardians may also reach out to their child's advisor for the enrollment through the contact numbers published by the school. So, ang instruction po sa ating mga magulang ay kontakin ang previous advisor ng kanilang mga anak kung sila ay naka-enroll noong nakaraang school year 2019 to 2020 at doon ay magbigay sila ng mga impormasyong kakailanganin sa Learner Enrollment and Survey Form. Nang sa gayon, ay maipasok sila sa Learner Information System or LIS.
anak o kakilala na papasok bilang kinder. So, parents of incoming kindergarten learners shall contact the school to communicate their intent to enroll via digital and or physical enrollment platforms established in the schools and barangay halls. Dapat din po natin tandaan na may age limit sa pag-enroll sa kinder. Kung kayo ay mag-enroll sa public school, ibig sabihin, August 24 pa ang pasukan sa mga eskwelahan yon. At dapat, ang inyong anak ay nakaabot na ng 5 taon bago mag-October 31, 2020. Kung kayo naman po ay papasok sa mga paaralang magsisimula ng maaga sa August 24, 2020, ay magbabago po ang cut-off date ng age. Dapat po ang inyong anak ay maging 5 taong gulang bago September 30, 2020. For transferees naman po from other school going to another school, learners planning to transfer from one school to another shall directly contact the receiving school through its published enrollment contact details. So, meron pong mga nakapublish na contact details ang mga school na nais ninyong pasukan. Ganon din po sa balik-aral enrollees. Ito yung mga hindi nakapag-aral nung nakaraang school year or may gap sa kanilang pag-aaral. All balik-aral enrollees shall directly contact preferred schools. Receiving schools shall register enrollees, enrollment, and survey data. If you are an ALS learner sa mga school na nagkikater ng ALS enrollees may communicate their intent to enroll via digital and or physical enrollment platforms established by schools and barangays with community learning centers. The form to be used in ALS, Form 2, based on Debit Order Number 58 of 2017, this will be made available in digital and physical format. By the way, ikaw ba ay taga Caloocan City? Kung ikaw ay taga Caloocan City, ay may pinadaling paraan ang ating division upang makapag-enroll kayo sa mga school na nais niyong pasukan. Dapat nyo lamang kung gawin ay pumunta kayo sa browser ng inyong mga cellphone or ng laptop o computer at doon ay i-type ang depedcaloocan.com at makikita ninyo ang webpage ng Caloocan City Division Office. Sa taas po ay may mga tab at piliin ninyo ang online enrollment. Doon po ay tutungo kayo sa survey form na inyong sasagutan at ito po ay dederecho sa mga school na inyong pipiliin dun sa survey form. Napakadali, hindi ba? So, ano pang inaantay nyo? Enroll na po tayo! So, yun lamang po. Napakasimple po. Kung nais nyo po mag-enroll para sa school year 2021, ang pinaka-dapat nyo pong tandaan ay kontakin ang mga previous advisor ng inyong mga anak nang sa gayon ay makuha nila kayo ng mga detalye para sa enrollment and survey form. Ngayon din po, kung kayo naman po ay balik-aral, transferees, new enrollees, kinder, ay maaari nyo pong kontakin ang mga school na nais niyong pasukan dun sa mga hotline numbers na ipoprovide ng school na nais niyong pasukan. Wala pong face-to-face na magaganap sa unang 2 linggo ng enrollment at ito po ay magiging posible lamang sa ikatlong linggo ng enrollment. Ito po ay magaganap mula June 1 hanggang June 30, 2020. Yun lamang po. Maraming salamat. Mag-ingat po